guys, my name is Donna and welcome back to another vlog. And Live without you. it's a weekend vlog and today is Friday. So lahat kami nandito sa bahay is walang pasok. So since napag-usapan namin last week na lalabas kami and pupunta kami ng IKEA. So isasama namin kayo guys and titignan natin kung ano yung mga makikita natin doon or ang mabibili natin doon. So, let's go guys. Hello! Makakayo sa vlog kita. Hello! Si Ate Jess, si Ate Pam. Ayan. Nakalabas din kami after 10 months. Char. So, andito kami sa IKEA ngayon. Pipila na daw kasi mahaba yung pila sa kainan. Mahaba-haba ang pila. Naka-social distancing po. Para makapasok dun sa loob ng restaurant. Pila na tayo sa pila na tayo sa pagkain. Kasi yung lunch. Nakisakay lang kami kay kuya, kaya walang dala sa mga sasakyan. Ate Jess, ayan, may tinapay, and then egg. Tapos ito yung kay Ate Dayan. Then kay ito yung sa akin. Kay Sam. Anong pagkain mo, te? Spaghetti? Spaghetti din? Ito yung mga sofa, guys. Coffee table 875. Takaw lang yung picture and video natin guys kasi medyo bawal dito kuha ng video. Madaming magaganda guys ng mga pang design dito sa bahay. Marami kayo nabili? Yes. Marami. Inaantay lang namin si Laate nandun sa loob ng Carrefour. Sa Ate Jess. Then, nakapamili na din kami ng mga pinamili namin. Ayan. Window shopping lang talaga to eh. Pero marami silang nabili. Nag-aantay ng oras kasi kakain na. Ayan, si Ate Jess. Hi. Si Ate Jess, nakita nyo na siya sa mga nakaraang videos ko. Ayan. Picturean mo kami habang nag-vlog. Ayan, picture na tayo. Baskin and Robbins and Carrefour. Ayan. Di na kami pumasok dun guys kasi wala naman na kami bibilin. IKEA. Muna kami dito. Inaantay namin sila ate. Pa din sila sa Carrefour. Friday kasi kaya medyo marami-rami yung tao. IKEA ngayon. Dito, dati tubig to, di ba? Ngayon halaman na siya. Ano to eh, tubig pa, tagusan ng tubig and so. Tinaniwan nila ng totoong halaman. Ng restaurant na to guys. Robot na yung nagsiserve sa mga customers nila. Ang galing. Grabe yung social. Robo Cafe. I think meron sila mga sandwich, coffees. Yun yung mga nasiserve nila. O, diba? So, ayun. Inantay na namin. And then, magla-lunch na kami. So, which is parang 3 o'clock na. Doon pa rin kami magla-lunch sa IKEA. Mainit siya pero hindi naman masyadong mahangin naman siya.
So, hello guys. Dito na kami sa bahay and then i-haul ko lang yung mga pinamili namin sa IKEA. So, meron ako nabili sa Daiso. Ito yung apron. Ayan siya. And then, para sa flower, tulak para hindi malaglag yung tubig niya sa ilalim. Sa liquid and para dry. And then, bumili din ako ng para sa sabon kasi namin ng isa pa. So, ang pinili ni Sam sa IKEA is baso. Ayan. Para naman sa box niya. Bali, dalawa yung nabili niya at saka isa sa akin. Lahat para sa box. Pinili mo, boy? Laki bang? Tsaka, ayan, dalawang baso. Tapos, bumili ako nito para sa box din, para sa amin. Yung nabili ko na set siya na plate, tsaka baso, and yung mangkok na maliliit para sa mga pamangkin ko. Binilang ko sila ng plastic para at least hindi siya babasagin. Kasi, ayan siya. Mura na lang kasi 7 dirhams, yung 6 pieces. Yung mangkok, tsaka yung plate, and then yung kutsara. So, kompleto lahat siya. Yun. Itong shot glass. 6 dirhams lang yata siya, guys. 6 dirhams lang. 6 dirhams lang ito, diba? 6 dirhams lang siya. Yung mga mumura lang naman yung mga binili namin na ipapabagay para ayun, may binili siyang candle. Binili siyang candle. Tapos, ay, ito. Maganda to, guys. Tsaka nakabili kami ng 2 pirasong lucky bamboo. Na 7 dirhams yung isa. Ayan. At tsaka, bumili na din kami ng lagayan niya. So, aayusin natin ito after. Itong lagayan ng tubig. Panlagay sa ref. Kasi plastic kasi yung ginagamit namin. So, papalitan namin yung ginagamit namin ngayon. Bali, mas may malaki pa nito eh. Kaso ito lang yung kinuha namin. Medyo malit lang para at least kasya sa ref. Kasi malit lang naman yung ref namin. So, yun lang. Bali, yung last is yung tasa. Na 2 piraso. So, 5 dirhams lang siya. 5 dirhams lang siya. Ito. Ayan. 2 piraso. At saka bumili kami nung para sa mga alikabok sa damit ba. Yung parang roller sticker something. Parang ganon. So, 9 dirhams lang siya. So, wala na kasi kaming stock dyan. So, ayun. Ayun lang nabili ko, guys. Then, using ko na to. And then, yun lang.